What's up to you, your boy Kababryan? Welcome sa akong vlog. Karon. Okay kayo. Okay kayo. Okay! Asa taron naami diri sa asa ta ba? Natas sa Sapalo guys. So tudloan na mo kamo. Tarong Kung saon pag Sige. og backtumbling og pagdive. Oh. Sige. So first step step ka. Gaman mo step pa juga ka isa. Pero step pa juga ka isa. Kaya pag kuhanin mo, ambak ka. Ah. So, ano to ba to? Ready? Set. Go. 1, 2. Oh, di ba? Daplak siya, di ba? Daplak. Tadlaw Pet. Sige na Pet. Kabalo mo dive. Isa lang, try isa. Ako walang backtumbling. Sige daw. Kaya na yung backtumbling ha. O sa may pag-ingon na to. O sa may pag-ingon. Sakit ka. Sakit siya. A few moments later. Eng, tanali mo, ang sinahita ba ito? Dapat sige mo kanta to. Sige. Diyan do. Ay kita daw, kita daw. Vlog yan! Like and subscribe! Okay ka. Okay kayo. Cool din rin o. Dara. O, natural siya. Lingaw kayo. Kumagay ka. Sa may gikaw na to, Dairon? Pansa tong baon. Aging pansit. Eh, buto rin ngay. Ato ngay. Okay, Lami, Bet. Lame kayo. Yun eh, para sa vlog, no? Like and subscribe! At Sapalo. Kababryan. Subscribe and like, subscribe. Pangaon na mo, no? Kaya mapas mo na mo. Like, share, subscribe. Kababryan TV. Hoy, mga tako! Nag-onsaman mo nila. Kiriyan ninyo? 1, 2, 3, go! Da-da-da-da-da! Okay. Kita yung shoutout mo. Shoutout kasi Papa. Mama. Okay kayo. Lingaw kayo. Bo. Ang sabaw. Jing! Jing! May manok! Okay kayo. Okay kayo. Outbit. Shoutout na ako si Peter Alger. Itom kayo. Bakit kayo? Bakit kayo? Bakit kayo lang? Sa may kayo pet. Pakyo kayo. Buwan mo na sa akong vlog, boy! Wala ilat ang mga kauban. Baho kayo. Baho kayo pantalon. Okay kayo. Hamad kayo. Murag trapo. Sabi mong Ian, ano daw? Si Ian nawala man. No pang lovers in Paris dito. Baho kayo itlog. Sweet kay sila ba eh? So. Okay kayo! Baho kayo itlog. Sige! Minga kayo. Gusto kayo. Ganun na. Awag ko ko. Let's kayo. Awa. Lata mo. Lata kayo. Lata kayo. Okay kayo. Parehas kayo. Ano na ko magmalit ako!
Magay pa ng isa. Woo! Day, salamat kay Day. Ikaw nag-save sa akong life, Day. Salamat. Hurot ako si Penta. Pila na? I-shoutout niyo, Pit. Katik tanaw, ben taga Dash to, Pit. Shout out na ako si Jipoy nga dagog kagtiyan. Okay kagtiyan niya. Jeng, ikaw kuhan, Jeng, na... Doon sa mga kaday, nag-lipstick. Full day of resort. Picture video man eh. Ay, wow, uy. Oh. Kaligo na mo. Hot na oy. Hot na oy. Ayo. Diyan po do hot. Yeah. Hot dog. Ambak na mo. Ambak na mo. Video gani ni no. Ambak na mo. Saan mo ikaingon, Jeng? Okay kayo. Grabe na. Oh, nandito po kami sa Sapalo Beach Resort. Tagbar mo yung resort. Pangambak na mo para lingaw ang vlog ba? Okay kaya, linga kayo na Nugaya mga ambak ay. Challenge bet. 1, 2, 3, go! Oo, sa guhangin sa ubi. Wow, sa chukoy oy. Tas kay langoy ang chukoy oy. Jay, kung sabi kay God! Okay kayo. Linga kayo. Amo, sudobo na to. Sige daw! Dili na, wala na ni hangin na. Kaya boy. Unsa? Yan. Ambak na. No. Pangambak na mo. Ligo na ko no, kapoy na video. Ligo na ta, bet. Ligo na ta. Para naihang video. Babay no, muuli na milingaw kay mi no. Ang motor namin, ang namin, mga asip na mga trip na sa taas. So, at moro tong vlog no, nang like and subscribe. Then, Okay kayo. magbabay na, bet. Bye. See you. See you.